Besh! Nagbabalik ang inyong pambansang Beshi. It's your Besh Daryl Fabay and welcome back again to my YouTube channel. Di mo kaya. So, sa video ito mga Besh, maggagawa tayo ng isang DIY egg and coffee mask. So, di mo carry, di mo kaya mag-beauty vlogger yung Besh. So, yun mga Besh. Ang DIY mask na ito, sobrang mura lang mga Besh. May 5 or 3 pesos ka lang, makakagawa ka na nito. Kasi yung itlog na ginamit ko mga Besh, kinuha ko lang sa doon sa manuka namin. So, ang first ingredients, itlog. Kaya kuha ko ng itlog mga Besh. Wait, kuha tayo ng itlog para makamura tayo mga Besh. At hindi tayo makagastos ng sobra-sobra mga Besh. So, let's go! So mga Besh, nandito na ako ngayon sa aming manukan. At ngayon, kukuha tayo ng itlog. Natakot ako. A few moments later. Ayun, kukuha na ako. Mga Besh, ito na yung itlog. So, maliit lang siya mga Besh, oh. Tsaka, fresh from the farm talaga mga Besh. So, next na ingredients mga Besh ay ang kape or coffee na yung sa stick lang siya para makamura tayo mga Besh. Kasi yun naman talaga yung ingredients dito. So, kaya let's go! Ngayon mga Besh, bibili tayo ng kape kay Aling Ising. Kilala niyo ba si Aling Ising? Kung di niyo pa kilala si Aling Ising, i-check niyo na itong video ito at makikilala niyo dyan si Aling Ising. Let's go, punta na tayo sa kanya. So let's go na kay Aling Ising. Aling Ising! Aling Ising! James, saan kaya si Aling Ising? Yes, ano yon? Aling Ising, pabilhan nga po ng kape. Yung sa stick lang, yung maliit. Kape, wait lang. Ito. Ayan, Aling Ising. Ay. So yun mga Besh. Ito na yung kape. Ito lang yun, Yan mga Besh, nandito na tayo at nakabili tayo ng Nescafe. Kaya mo yan, char. Ito, nakabili tayo kay Besh. So, imimix lang natin yung coffee tsaka yung itlog at papahin natin sa mukha natin. So, let's go! Eventually. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. 2 hours later. Ayan mga Besh, tapos na natin. Ayan na yung resulta. Yung pinag-mix natin yung egg white tsaka yung kape. At ito yung resulta. So itatry na natin siya sa ating mukha at nakapaghilamos na ako. Ayan. So itatry na natin siya. Ilalagay natin sa face natin. Let's do this. Pero parang okay na yung mukha ko, diba? Titignan natin kung ano pa yung maibubuga nito sa ating mukha. Charot! Kung may effect pa ba ito. Ngayon yung makikita niyo yung mga pimples pa ako dyan.
ayaw nila ako lubayan kasi mahal nila ako. Oh, sana all. Kasi marami din ako nakikita sa ng ibang taong mga YouTuber na gumagamit nito at nakita ko yung effects. Ang ganda naman yung effects sa kanila, ewan ko lang sa akin. So maganda pala ito sa face mga besh kasi nakakaputi daw, tsaka nawawala yung mga dark spots sa mukha natin. At kung may mga acne tayo daw na ang tawag doon, malinisan or nababawasan pagkakaroon ng acne natin, nakakatulong pala ito mga besh, yung egg white tsaka yung coffee sa pag-unti ng ating mga minamahal na tigyawat ni Chanel. So ito lang muna mga besh, papatuyuin muna natin tsaka lagyan natin ulit. Lagyan natin ulit ng second layer. We'll be right back. A few moments later. Mga besh, medyo nanuyo na siya at parang di ako kasi parang lagkit-lagkit niya na hindi na ako makabuka ng bibig. So, lalagyan na natin siya ng next para mas kumpay. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. 2 hours later. So yun mga besh, mga 15 minutes na ang nakalipas at ito na siya ngayon. So far, so good. Kung gusto niyo yung pahabaan pa yung time or pahabaan pa yung oras na pagpapatuyo nito or pagbabad sa mukha nito, okay lang naman siguro. Okay lang naman 10 to 20 or more, 30 minutes. Gora na yon, game na yun. So ngayon, titignan na natin yung result. Maghihilamos muna ako ng mukha ko. A few moments later. Ito na mga besh. May nabago basta pagmumukha natin. Kaya na humusga. Pero feel ko ngayon mga besh, parang I look so young. I look so young. Talaga ba? Parang ang smooth. Tsaka parang lambot. Oo mga besh, ang lambot niya. Ayun na yung pimples pa naman ako dyan. For sure, matagal pa yan mawawala. So yun mga besh, mukhang maganda naman yung resulta. So yun mga besh, yan yung result niya. In fairness, I love it. I love the effects. Parang nagkakaroon ka ng glass skin. Tsaka siguro sa sabon ko rin na ginamit kasi yung ganda ng sabon na ginamit ko. So yun mga besh, ito yan ang result ng ating face mask na DIY face mask ng itlog tsaka kape. So mga besh,
must try this, mga besh. I recommend you this, mga besh, kasi parang ang ganda niya sa skin. Kung makikita niyo, mga besh, wala akong ginamit dito na ring light kasi wala naman akong ring light. Charot. Wala akong wala akong ginamit na mga pang pailaw. Natural light lang talaga, mga besh, kasi dito ako nakatapat sa bintana namin. So, ang makikita niyo dyan ay pawang katotohanan lamang at walang fake news. Mga besh. Yun, mga besh, napakaganda pala mag-try ng mga, o mag-explore ng mga pwede nating gawin upang mapaganda yung mga mukha natin. Upang mag-enhance naman yung mga mukha natin, mga besh, di ba? Mawala yung mga ibang tiguyawat natin at maging glow yung skin natin. Pwede para tayong gumawa ng mga simpleng paraan na makikita pala natin sa ating mga tahanan, mga besh. Sa halagang 2 pesos lang, mga besh, ay nakagawa na tayo ng DIY face mask at tignan nyo naman yung resulta, mga besh. So, dito ko natatapusin ang aking video, mga besh. So, bago ako tapusin ang video ito, ay magsa-shoutout muna tayo sa ating mga beshi. So, shoutout kay Michelle F. Florion sa aking pinsan. Shoutout kay Girly Jean Villaruz sa aking best friend. Shoutout kay Julene Marie Facto. Shoutout sa inyo. At shoutout din sa aking mga beshi na si Jean Margaret Bulanyo, kay Merges Estefano, kay Christian Francisco, at kay Sunshine Dihuan. Hi Sunshine! Kamusta ka na? And I miss you and ingat ka. And dyan na lang tatapos ang vlog natin, mga besh. At huwag mo na kalimutang isubscribe sa akin channel, Daryl Fabay, at i-ring yung notification bell para ma-update ka sa aking bagong i-upload na mga videos. So, sana may natutunan ka naman sa video ito, mga besh, at naaliw ka naman sa video ito. At sana ay matry mo rin yung natry ko kasi 101% ang resulta na effective. So, mga besh, dyan ang tatapos at see you sa next vlog. Bye! Bye!